kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, helas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulak, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iingin, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitingin, luman ang araw ng walhagin pagsingka, buhay langit sa piling mo, ang hindi kaya na pagkay mga akin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Iba't ibang ugali at gawin, sa may gitnang puso lumuwi, ang mga rin binibigin, ay ang pagwawagin. Isang iyo ay sa bulaklak, magsilak ka.
Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division Office, Tarlac Province, na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 4, Ginang Maylin Bagayan Ferrer, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napapahalagahan ang sarili at kapwa sa pag-iwas sa sakit na leptospirosis. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin ngayong araw, nais ko munang balikan ang ating aralin noong mga nakaraang linggo na tinalakay ni Ma'am Depi. Naaalala niyo pa ba ito, mga anak? Kung ang inyong sagot ay tungkol sa typhoid fever o tipos na isang uri ng impeksyon na sanhi ng Salmonella typhi bacteria, kayo ay mahusay. Handa na ba kayo sa ating aralin sa ika-4 na markahan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4? Kung gayon, atin nang talakayin ang ating paksa. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na nakararanas ng dalawang uri ng panahon, ang tag-araw at tag-ulan. Tuwing sasapit sa buwan ng Agosto, ay kadalasang sunod-sunod ang pag-ulan sa ating bansa. Sa tuwing umuulan ng malakas, ay hindi naiiwasan ang pagdulot nito ng baha. Higit lalo kung ang kanal at estero ay maraming basura na nakabara na siyang humaharang sa pagdaloy ng tubig ulan. Ang mga basurang ito ay kadalasang pinamumugaran ng mga insekto tulad ng lamok, langaw at ipis. Hindi rin maiiwasan na pamugaran ang mga naimbak na mga basura ng mga daga at ibang hayop na nanginginain ng mga basura.
Meron akong kakilala na isang daga mula sa malayong lugar. At iyan ang ikukwento ko sa inyo ngayon. Makinig ng maigi dahil may mga katanungan mamaya si teacher na inyong sasagutin. Ang pamagat ng aking kwento ay Leptospira sa panulat ni Teacher Jonah Y. Abon at sa tulong ni Sir Judge Daler Palarca sa ilustrasyon. Isang araw, sa isang malayong lugar, ay ipinatawag ang mga Ready Warriors upang hanapin ang isang nilalang na naghahasik ng sakit sa kanilang lugar. Siya ay si Leptospira. Sa isang maruming tulay ay may isang nilalang na mayroong pulang mga mata at matatalim na ngipin. Matatalas ang kanyang mga kuko, mahaba at itim ang buntot. Siya ay may maitim na balahibo at nakakatakot ang mukha. Nako, siya na ata ang hinahanap ng mga Ready Warriors. Nang makita siya ng mga Ready Warriors, ay agad nila siyang tinanong, "Bakit ka naghahasik ng sakit sa aming lugar? Anong uri ng sakit ang iyong daladala?" Tumawa ng malakas si Leptospira. "Ho ho ho ho! Sisiguraduhin ko na ang maruming lugar na ito ay pamumugara ng aking mga alagad na bakterya. Dahil hindi marunong maglinis ang mga tao dito, ay maaari ko pang tawagin ang ibang kaibigan kong hayop upang maghasik ng sakit." "Nako, panibagong sakit ito. I-check ko yan," sabi ni Ready Warrior 1. Dahil galing ito kay Leptospira, ay pangalanan natin ang sakit na leptospirosis. Kailangan nating malaman kung ano ang pwede nitong idulot na kapahamakan sa mga tao dito sa ating lugar, upang sila ay ating mabigyang babala, sabi ni Ready Warrior 2. "Huh? Kapag ang ihi at dumi galing mula sa akin at iba pang mga hayop ay humalo sa maruming tubig kanal dito, lalo at tagulan na, papasok ang aking mga alagad na bakterya sa loob ng katawan ng tao at sila ay magkakasakit." Pagmamalaki ni Leptospira. Nako, kailangang masabihan ng mga tao na dapat silang mag-ingat, lalo at parating na ang tagulan. Kailangan na nilang maglinis ng kanilang kapaligiran upang hindi sila maging biktima ni Leptospira. Napabahalang sabi ni Ready Warrior 1. Alam ninyo mga Ready Warriors, hindi naman sa tinatakot ko kayo. Pero kapag ang mga alagad kong bakterya ay pumasok sa katawan ng mga tao, at ito ang kanilang mararamdaman: panginginig, sakit ng ulo, magpapantal-pantal ang kanilang balat, at sa iba naman ay mapulang mata na kagaya ng sa akin. At kapag hindi ito naagapan kaagad, ay maaaring masira ang kanilang mga atay at maaaring mamatay. Tumawa ng malakas sa Leptospira at mabilis na tumakas at nagtago sa madilim na parte ng tulay. Nako, kailangan lang masolusyonan ito ng mga Ready Warriors. Kailangan na natin gumawa ng anunsyo sa mga tao para sama-sama natin talunin sa Leptospira, ang wika ng mga Ready Warriors.
Mabilis silang gumawa ng anunsyo at babala na kanilang ipinakalat sa pamamagitan ng social media, posters at flyers na nagpapahayag ng mga maaaring maging epekto ng mga bakterya na Leptospira sa kanila. Anunsyo: ugaliin maglinis ng kanal at ng paligid upang hindi pamugaran ng mga insekto at mga daga. Kung ikaw ay may sugat, ay iwasan muna ang paglusong sa baha. Kung hindi naman maiwasan, ay siguraduhing magsuot ng bota at balutan ang sugat. Palakasin ang resistensya. Makalipas ang 2 araw, ay mabilis na tumugon ang mga tao. Nilinis ang kanilang lugar, maging ang tulay na pinagtaguan na Leptospira. Muling binalikan ng mga Ready Warriors ang lugar na Leptospira. Ngunit hindi na nila siya makita. Natalo nila at napalayas ang kalaban na si Leptospira. Magaling, Ready Warriors! Binabati namin kayo hanggang sa muling pagsugpo ng sakit. Mula sa mga binasa nating kwento, ay sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Maaari kayong sumagot sa inyong mga papel o i-comment sa ating comment chat box ang inyong mga sagot. Ano ang pangalan ng kalaban ng mga Ready Warriors? Kung ang sinagot mo ay Leptospira, tama, kids! Ano ang pinangalan ng mga Ready Warriors sa sakit na dala ni Leptospira? Kung ikaw ay sumagot ng leptospirosis, tama ka! Alam ninyo, kids, ang sakit na leptospirosis ay isang sakit na makukuha sa Leptospira. Isang bakterya ito na galing sa ihi ng daga at iba pang hayop tulad ng kambing, aso, baboy at iba pang hayop na humahalo sa tubig o puti. Ano-ano ang mararamdaman kung magiging biktima ang mga tao ni Leptospira? Panginginig, sakit ng ulo, magpapantal-pantal ang kanilang balat, at sa iba naman ay may mapulang-mapulang mga mata, maaaring masira ang atay, at maaaring mamatay kung ang sagot mo ay isa sa mga nabanggit. Tama ka! Ang mga nabanggit ay sintomas ng pagkakaroon ng sakit na leptospirosis. Ang mga sintomas ay kadalasang tumatagal ng 2 hanggang 4 na araw. Kaya, kung alam mong ikaw ay lumusong sa baha at may sugat ka, pagkatapos ay nakaramdam ka ng alinman sa mga sumusunod na sintomas, ay magpakonsulta agad sa doktor upang maagapan ang sakit. Sa kasalukuyan ay antibiotic na prescribed ng mga doktor ang ginagamit bilang gamot. Mas maigi pa rin na agapan ang sakit upang hindi ito magdulot ng mas malalang komplikasyon na maaaring magdulot ng kamatayan. Paano maiiwasan ang leptospirosis? Ugaliin maglinis ng kanal at ng paligid upang hindi pamugaran ng mga insekto at mga daga. Kung may sugat ka,
ay iwasan muna ang paglusong sa baha. Kung hindi naman maiwasan, ay siguraduhing magsuot ng bota at balutan ang sugat. Palakasin ang resistensya. Kung kasama sa sagot nyo ang mga ito, magaling mga anak. Magaling mga bata. Kayo nga ay nakinig ng maigi sa ating kwento patungkol sa leptospirosis. Tandaan mga anak na ang ating kalusugan ay ating pakaingatan dahil dito ay ating isang sandata sa pag-abot ng ating mga pangarap. Ang sabi pa nga sa isang kasabihan, prevention is better than cure. Hanggat kaya nating makaiwas sa anumang sakit, ay ating kayanin. Isa-isip ang mga impormasyong ibinibigay sa atin kung paano makakaiwas sa sakit at kung paanong mapapanatili ang lakas ng ating pangangatawan. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang leptospirosis ay isang sakit na makukuha sa leptospira. Isang bakterya ito na galing sa ihi ng daga at iba pang hayop tulad ng kambing, aso, baboy at iba pang hayop na humahalo sa tubig o putik. Ang taong apektado ng leptospirosis ay kadalasang mararamdaman ang mga sumusunod na sintomas. Nanginginig, masakit ang ulo, may pantal-pantal sa balat, at sa iba naman ay may mapulang-mapulang mga mata na kung hindi maaagapan ay maaaring masira ang atay at magdulot ng kamatayan. Upang maiwasan ang pagkakaroon ng ganitong sakit, ay dapat nating tandaan ang mga sumusunod. Kung ikaw ay may sugat, ay iwasan muna ang paglusong sa baha. Kung hindi naman maiiwasan, ay siguraduhin magsuot ng bota at balutan ang sugat. Ugaliin din maglinis ng kanal at ng paligid upang hindi pamugaran ng mga insekto at mga daga. Palakasin ang resistensya. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at kasagutan o sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Narito ang ating panuto. Sagutin ang mga sumusunod na pahayag ng tama kung ito ay patungkol sa sakit na leptospirosis at mali naman kung hindi. Aking uulitin ng 2 beses ang bawat pahayag. Unang pahayag, nakamamatay ang sakit na leptospirosis kung ito ay hindi maagapan kaagad. Nakamamatay ang sakit na leptospirosis kung ito ay hindi maagapan kaagad.
Kung ikaw ay sumagot ng tama, tumpak ang iyong sagot. Ikalawang pahayag. Ang leptospirosis ay galing sa bakteryang Leptospira. Ang leptospirosis ay galing sa bakteryang Leptospira. Kung ikaw ay sumagot ng tama, very good! Ikatlong pahayag. Si Juan ay hindi nagsosuot ng proteksyon sa paa tulad ng bota sa tuwing siya ay lulusong sa tubig baha. Si Juan ay hindi nagsosuot ng proteksyon sa paa tulad ng bota sa tuwing siya ay lulusong sa tubig baha. Kung ikaw ay sumagot ng mali, mahusay kids! Ika-apat na pahayag. Sinisigurado ni Aling Nena na malakas ang resistensya ng kanyang buong pamilya upang makaiwas sa sakit kagaya ng leptospirosis. Sinisigurado ni Aling Nena na malakas ang resistensya ng kanyang buong pamilya upang makaiwas sa sakit kagaya ng leptospirosis. Kung ikaw ay sumagot ng tama, magaling! Ikalimang pahayag. Ayaw magpatingin ni Ben sa doktor kahit nakakaramdam na ng mga sintomas ng sakit na leptospirosis. Ayaw magpatingin ni Ben sa doktor kahit nakakaramdam na ng mga sintomas ng sakit na leptospirosis. Kung ikaw ay sumagot na mali, mahusay kids! Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak ko na nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Maylin Bagayan Ferrer, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine
Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 AM station, Radio Filipino Tarlac, and Converge TV Channel 100, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Lee Angel P. Juliano, your teacher broadcaster for Science Grade 4. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience at home. Today, we are about to explore another lesson in 4th quarter in Science Grade 4. Are you ready to join me for today's lesson?
Come on! I want you to prepare your modules in Science 4. Also, kindly prepare your pen and notebook so you may now take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. We are going to talk about the different process of water cycle and its importance. After this learning episode, you are expected to first identify the different process of water cycle and describe the importance of water cycle. But before that, let us try to recall the concept that you have learned last time. The uses of water from different sources in the context of daily activities. Water can be used in many ways. Water can be used for direct and indirect purposes. Direct purposes include bathing, drinking, and cooking, while examples of indirect purposes are the use of water in processing wood to make paper, in producing steel for automobiles. The bulk of world's water use is for agriculture, industry, and electricity. Now, scientific kids, let us check your understanding of our previous lesson. Let us play a game called Guess the Jumbled Letters. For the game instruction, you need to arrange the jumbled letters and write the correct answer on your notebook or on the comment section. A clue or hint will be given, so you must listen carefully. Are you ready? Let us have the first one. The letters are E, A, W, T, A, E, S, R. I repeat, the letters are E, A, W, T, A, E, S, R. Your hint is, it is salty and it is also considered as hard water. Again, it is salty and it is also considered as hard water. The correct answer is salt water. Fantastic! It is salty and it is also considered as hard water. It is found in the seas and oceans. Let us proceed to the next number. The jumbled letters are E, F, R, S, H, T, A, E, W, and R. Again, the jumbled letters are E, F, R, S, H, T, A, E, W, and R. Your hint is, it is also called as surface water. Again, it is also called as surface water. Now, let us check your answer. Yes, it is fresh water. Brilliant, kids! Fresh water is called surface water. Also, it is not salty and is found in open but small bodies of water like rivers, lakes, creeks, and ponds. Surface water or fresh water comes mostly from rain. For our last number, the jumbled letters are G, O, U, R, N, D, T, A, E, W, and R. Again, our jumbled letters are G, O, U, R, N, D, T, A, E, W, and R. Your clue is, it is found beneath the Earth's surface. Again, it is found beneath the Earth's surface. The answer is groundwater.
Good job, kids! Groundwater is found beneath the Earth's surface. It comes from water that soaks into the ground. It is the cleanest water and contains plenty of dissolved minerals. Springs are the openings of the ground water directly to the Earth's surface. Other sources of water are clouds, icebergs, and glaciers. Clouds came from evaporating water. Glaciers and icebergs are solid water found only in cold countries and contains about 2/3 of the Earth's fresh water. Did you get a high score on our first activity? Good job, kids! And for those who did not get a high score, you can still read your notes for better understanding. In addition, source water protection includes a wide variety of actions and activities aimed at safeguarding, maintaining, and improving the quality or quantity of sources of drinking water and their contributing areas. This activity may depend on the type of source being protected. Example, groundwater, reservoir, and river. Some examples of source water protections are: first, stream bank stabilization to reduce sedimentation, land protection and easements, local ordinance to limit certain activities in source water or well-held protection areas, developing emergency response plans, and educating local industries, businesses, and citizens on pollution, prevention, and source water protection. Now, scientific kids, you have mastered our lesson about sources of water. It is the perfect time to proceed to our next lesson. Have you ever wondered where the rain comes from or how the clouds are formed? Well, it is what the water cycle is all about. Come, let's explore. When the sun heats up bodies of water such as lakes, rivers, and ocean, water turns into water vapor and it rises up into the air. This process is called evaporation. Plants have been putting water back to the air. Plants remove water from their bodies through transpiration. The water that leaves plant bodies goes to the air. Animals and humans also release water to the atmosphere through the process called respiration. Oh wait, do you know that we can also see water vapor? At home, just try to go in your kitchen and heat some water, and as water gets heated, you'll be able to see the water vapor rising in the air. When the water vapor reaches out the sky, it turns into tiny droplets. As the water vapor rises higher and higher, the cool air of the atmosphere causes the water vapor to turn back into liquid water, creating clouds. This process is called condensation. And when the clouds become full of liquid water, it falls from the sky as rain or snow. And this process is called precipitation. When it rains, some water goes to the soil. The water in the soil is absorbed by the plants. The water that absorbed by the plants undergoes transpiration and will start the water cycle again. On the other hand, when it rains, some water also goes back to the bodies of water and the process starts all over again. And this sequence of events is known as the water cycle or the hydrologic cycle. Before we move on further, let us focus on evaporation as part of the water cycle. As you know, matter exists in three different states: the solid, liquid, or gas. In the process of evaporation, matter changes from a liquid to a gas. Again, in the process of evaporation,
matter changes from a liquid to a gas. Scientists have proven that the water bodies like oceans, sea, lakes, and rivers provide approximately 90% of the moisture in the atmosphere via evaporation. Evaporation is an important part of the water cycle. Heat from the sun empowers the process of evaporation. It absorbs moisture from soil as well as the oceans and lakes. The water level will decrease as it is exposed to the solar energy. Although the level of water depreciates due to evaporation, the escape water molecules do not vanish. They stay in the atmosphere, affecting the amount of moisture in the air. Areas with high temperature at large bodies of water are usually very humid. Due to this, once water evaporates, it also helps in formation of clouds. Then, the clouds release the moisture as snow or the rain. The liquid water drops falls to earth again to be evaporated. The same cycle starts all over again and the process continues. Do you know that there are certain factors which affect evaporation? The first one is the temperature. Increasing temperature increases the rate of evaporation. With the increase in temperature, more amount of particles get enough kinetic energy to change into vapor state. The next one is wind. With wind, you must have seen that clothes dry at a faster rate during windy days. This is because with the increasing wind speed, the air particles move away from the wind, which in turn decreases the amount of vapor from the atmosphere. Thus, increasing the wind speed increases the rate of evaporation. Another one is the humidity. If water in the atmosphere is high, then the rate of evaporation will automatically decrease. Therefore, decreasing the humidity increases the rate of evaporation. And the last one is the surface area. Increasing the surface area increases the rate of evaporation also. Now that you have learned about the process of water cycle, let us test your understanding about it. For the instruction for our activity 1, identify what is being described in each number. Choose your answer inside the box, then write your answer on your notebook, or if you are watching live, type your answer in the comment section. Do not forget to put a number to avoid confusion. Again, choose the letter of the correct answer inside the box. Let us begin. For number 1, it is the process of changing liquid to gas. Again, it is the process of changing liquid to gas. The answer is evaporation. Excellent, kids. Next, it is the process when water from the plants evaporates. I repeat, it is the process when water from the plants evaporates. The answer is transpiration. Terrific! Moving on, it is the liquid part of the earth. Again, it is the liquid part of the earth. Hydrosphere is the correct answer. High five if you got it correctly. Number 4. It is the continuous movement of the water on the earth's surface. Again, it is the continuous movement of the water on the earth's surface. The answer for this one is water cycle. Winner! Lastly, the process of changing gas to liquid. Again,
The process of changing gas to liquid. The correct answer is condensation. Congratulations, kid, if you got it correctly. Did you get a high score in our first activity? If not, do not worry because we are moving on to our next activity. Do not lose hope, just keep on trying. Let us have another activity. Below are sentences that describe an example on one stage of the water cycle. On the circle next to the detail, copy the symbol from the correct stage. Do it on your notebook or on the comment section if you are watching live. Again, for the direction on the next slide are sentences that describe an example on one stage of the water cycle. On the circle next to the detail, copy the symbol from the correct stage. The symbol for evaporation is arrow up. Cloud would be the symbol for condensation. Arrow down for precipitation. And sun is the symbol for transpiration. Or simply, identify the stages of water cycle being described, then draw the correct symbol for it. Again, the symbol for evaporation is arrow up. Cloud would be the symbol for condensation. Arrow down for precipitation. And sun is the symbol for transpiration. Let us begin. Rain pours from the sky. What stage of the water cycle does it shows? Write the correct symbol. Again, rain pours from the sky. What stage of the water cycle does it show? The correct answer is precipitation or arrow down as the symbol. The rain pours from the sky during the process called precipitation. Next, leaves of the plants are dry. What stage of the water cycle does it show? Write the correct symbol. I repeat, leaves of the plants are dry. What stage of the water cycle does it show? The correct answer is transpiration, and the symbol for that is sun. Leaves of the plants are dry during transpiration. Number 3. Fluffy clouds form in the sky. What stage of the water cycle again does it shows? Write the correct symbol. Again, I repeat, for number 3, fluffy clouds form in the sky. What stage of the water cycle does it show? The correct answer for that number is condensation. And the symbol for that is cloud. There is fluffy clouds form in the sky during condensation. Number 4, bathing suit dries after a swim. What stage of the water cycle does it show? Write the correct symbol. Again, bathing suit dries after a swim. What stage of the water cycle does it shows? The correct answer for number 4 is evaporation or arrow up. Bathing suits dries after a swim due to evaporation. And for our last number, water puddles disappear. What stage of water cycle does it show? Write again the correct symbol. Again, water puddles disappear. What stage of the water cycle does it show? Write the correct symbol. The correct answer is evaporation or arrow up as its symbol. Same with the previous number, water puddles disappear due to the process of evaporation. Did you get everything right? Great! Okay, count the number of the correct items. For those who got a perfect score, excellent! For those who got 7 and 9, very good. And for those who got 5 and 6, good job. For those who got 4 and below, still, good job for trying. Do not lose hope and keep on studying the lessons for you to get a high score. Okay, kids?
To wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us take note of the following. The water cycle is the path that all water follows as it moves around our planet. On Earth, you can find water in all three states of matter: solid, liquid, and gas. I repeat, the water cycle is the path that all water follows as it moves around our planet. On Earth, you can find water in all three states of matter. These are solid, liquid, and gas. Heat from the sun causes water to evaporate from oceans, lakes, and streams. Evaporation occurs when liquid water on Earth's surface turns into water vapor in our atmosphere. Water from plants and trees also enters the atmosphere. This is called transpiration. Warm water vapor rises through Earth's atmosphere. As the water vapor rises higher and higher, the cool air of the atmosphere causes the water vapor to turn back into liquid water, creating clouds. This process is called condensation. When the clouds become full of liquid water, it falls from the sky as rain or snow, also known as precipitation. Rain and snow then fills lakes and streams, and the process starts all over again. Now kids, for your assignment, get your modules and turn to page 18. Label the different stages of the water cycle. Write your answer on your notebook. Again, label the different stages of the water cycle. Write your answer on your notebook. Before I say goodbye, I would like to share some trivia about water cycle. Did you know that water is composed of two elements, hydrogen and oxygen? 2 hydrogen plus 1 oxygen is equal to H2O. Nearly 97% of the world's water is salty or otherwise undrinkable. Another 2% is locked in ice caps and glaciers. That leaves just 1% for all the humanity's needs, all its agricultural, residential, manufacturing, community, and personal needs. Another one is water regulates the Earth's temperature. It also regulates the temperature of the human body, carries nutrients and oxygen to cell, cushions joints, protects organs and tissues, and remove waste. Did you know also that 75% of the human brain is water, and 75% of the living tree is water? A person can live about a month without the food, but only about a week without water. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0930-5618-639. Again, 0930-5618-639. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Lee Angel P. Juliano, saying, live simply, love genuinely, and learn constantly. See you again! One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM.
96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one, your only one, your only one FM. Your only one FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 8 to 8 a.m. Radyo Pilipino Tarlac. I am Analiza S. Lopez, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4, broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. Are you ready for a fun and exciting learning experience today? Okay, let's get ready, my dear learners. First, I want you to find a comfortable place where you can listen or watch attentively. You must have your pencil or pen, your notebook or paper, your learner's material, and your learning activity sheets or LAS. And of course, water to keep you hydrated. I will give you 5 seconds to prepare. In today's lesson, we will be discussing lesson 4, which is all about visualizing volume of solid figures. And at the end of the lesson, you are expected to visualize the volume of solid figures in different situations using non-standard and standard units. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay, if you are ready, walk with me on the process of visualizing the volume of solid figures in different situations using non-standard and standard units. But before that, let's have a short review on the lesson discussed by Ma'am Camille De La Rosa and Sir Mario Nuol last week. You have learned solving routine and non-routine problems involving area of a square, rectangles, triangles, parallelograms, and trapezoids. Now let's recall your lesson by answering the following problem. Martin owned a parcel of land with palay. It is a rectangular field that measures 25 meters long and 50 meters wide. What is the area of the field? Now to answer the problem, let us follow the 4-step plan that you've learned last week. First, understand the problem. To understand the problem, you have to know or identify what is asked in the problem and what are the given facts. Step 2 is planning. You should identify what operation to be used or what formula are you going to use. Now for step 3, solve and show the solution. And lastly, step 4, check and look back. Check your answer if it is correct or if it makes sense. Now to answer the problem, I will give you 10 seconds to answer. Okay, time's up, kids. Let's check your answers. Let me read again the problem. Martin owned a parcel of land with palay. It is a rectangular field that measures 25 meters long and 50 meters wide. What is the area of the field? For step 1, understand what is asked in the problem. If your answer is the area of the field, you are correct. How about the given facts? The given facts are 25 meters long and 50 meters wide. Step 2 is plan. What operation or formula did you use? Since the problem is asking for area of the field, which is rectangular in shape. Now, if your answer, kids, is area is equal to length times width, you are correct.
Now for step 3, which is solve or show the solution. So we have area is equal to length times width. Substitute the value of length, which is 25 meters, and the value of width, which is 50 meters. Multiply 25 and 50, we get the product of 1,250 square meters. So, for step 4, check and look back, we will have the final answer. The area of the field that Martin owned is 1,250 square meters. Did you get all the correct answers? Congratulations, for you were able to master your lesson last week. And I know that you are more eager to learn today's lesson, aren't you? Alright, first let's study the situation. Miko and Carlo wanted to find the volume of an empty box. First, they filled the box with ping pong balls. About 54 ping pong balls filled the box. Second, they filled the box with marbles. About 285 marbles filled the box. Third, they filled the box with beans. About 800 beans filled the box. Now the question is, did Miko and Carlo get the same number of units for the volume of the box? Now to understand more the given situation, let us define first volume. What is volume? Kids, volume is the amount of space a solid figure occupies. Again, volume is the amount of space a solid figure occupies. Now going back to the situation a while ago wherein Miko and Carlo wanted to find the volume of an empty box. They used ping pong balls, marbles, and beans to fill in the empty box to find out its volume. Now, how many ping pong balls were filled in the box? Very good. About 54 ping pong balls. How about marbles? How many marbles were filled in the box? Correct. There are about 285 marbles. And how many beans were filled in the box? That's right. About 800 beans. Now, what did you notice to the volume of the box when filled with different materials or objects? Did Carlo and Miko get the same number of units for the volume of the box? Correct. They don't have the same amount or same number of units for the volume of the box. Class, the materials used by Carlo and Miko are the non-standard units. Now, we can use non-standard units in finding the volume of the box or any container or any solid figure. But take note that non-standard units do not give us consistent and accurate measure of the volume of the box or any container. Again, non-standard units do not give us consistent and accurate measure of the volume of the box or any container. Now, if you will use smaller objects or units, more units or objects are needed to fill in the box or any container. Like what Carlo and Miko did, class, they used 3 materials or units to know the volume of the box. They used about 54 ping pong balls, then about 285 marbles, and about 800 beans to fill in the box. Now, as you notice that more beans were used than marbles and ping pong balls. Again, it means, kids, that when the non-standard unit is small, more units are needed.
When the non-standard unit used is bigger, fewer units are needed to fill the container. And also, class, take note of the word about, which means it is not exact, it is only estimation. Did you get it? Very good. Now, aside from marbles, ping pong balls, and beans, we can also use hairpins, straws, pencils, erasers, paper clips, and many more as non-standard units in finding the volume of any solid figure or container. Is that clear, class? Very good. Now, aside from using the non-standard units in finding the volume of a solid figure or a container, we can also use the standard unit. We've mentioned earlier that volume is the amount of space a solid figure occupies. And to visualize the volume of a solid figure, using a standard unit, let's define first solid figure. Solid figure is a three-dimensional shape. Now, what is a three-dimensional shape or 3D? Now, to better understand what a 3D is, let's have the following illustrations. Now, let's start with line segment. When we measure a line segment, we only measure the length, and it is 1 dimension. The length is equivalent to 1 unit. Now, when we form a square using line segment, there will be length and width. So it has now 2 dimensions or 2D. To measure the square, we measure the length and width of the square. Now, to get the area or the space inside the figure, the length is equal to 1 unit and the width is also equal to 1 unit. So the area of the square is 1 square unit. Now, if the square becomes cube, it has now length, width, and height. It has now 3 dimension or 3D. Cubes are being used as a standard unit in finding the volume of a solid figure. So if we will measure the cube, we will get the length, width, and the height to get the volume. Again, volume will tell us the amount of space enclosed by a space figure. The length of the cube is 1 unit. The width of the cube is also 1 unit. And the height is also 1 unit. So the volume of the cube is 1 cubic unit. The unit can be cubic centimeter, cubic meter, or cubic kilometer. Now let's take a look at this figure. How many cubic units are there in the figure? First, let's identify the length, the width, and the height of the figure. How many units are there in its length, width, and height? Correct. The length has 4 units. The width has 2 units. And the height has 2 units. So to get the volume of the solid figure, volume is equal to the length multiplied by width multiplied by height. So multiply 4 and 2 and 2, we get the product of 16. The figure contains 16 cubes. Its volume is 16 cubic units. Or we can also get the volume, class, by counting the number of cubic units occupied in the solid figure. Remember, class, that 1 cube is equal to 1 cubic unit. Now, as you can see, the solid figure has 2 layers. And each layer has 8 cubes. So if we will count all the cubes in the first layer and second layer, all in all, we have 16 cubes. Therefore, the volume of the solid figure is
also 16 cubic units. Can you follow, my dear grade 4 learners? I hope so. Now, if not, let's visualize the volume of another solid figure. Are you familiar with the Rubik's Cube? Well, our next figure is a Rubik's Cube. Rubik's Cube is also a three-dimensional figure with length, width, and height. Now, let's visualize the volume of the Rubik's Cube. First, count the number of units from its length, width, and height. The length is 3 units, width is also 3 units, and the height is also 3 units. We have now 3 multiplied by 3 multiplied by 3. So the figure contains 27 cubes. Its volume is 27 cubic units. Or we can get the volume of the Rubik's Cube by counting the number of cubes in each layer. Now it has 3 layers. The first layer, the second, and the third layer. Now each layer, class, has 9 cubes. So we will multiply the 3 layers by 9 cubes. We get the product of 27 cubes. Remember that 1 cube is equal to 1 cubic unit. Since there are 27 cubes, the volume of the Rubik's Cube is 27 cubic units. Now that is how we visualize the volume of a solid figure using standard units, which is more accurate and consistent than the non-standard units. Did you get it? Awesome. Grade 4 learners, you are really a certified Batang Matalino. Now keep in mind that volume is the amount of space a solid figure occupies. A solid figure is a three-dimensional shape that has length, width, and height. Now to visualize the volume of a solid figure, we can use non-standard units and standard units. Non-standard units can be used to measure volume like ping pong balls, marbles, beans, and many more. Now when the non-standard unit used is small, more units are needed to fill the container. When the non-standard unit used is bigger, fewer units are needed to fill the container. Non-standard units do not give consistent and accurate measure of the volume of a container. Now, on the other hand, class, standard units are consistent and accurate. Now, to find the volume of a space figure, count the number of cubic units needed to fill the space figure. 1 cube is equal to 1 cubic unit. The unit of measurement used in finding the volume is cubic unit, or it can be cubic centimeter, cubic meter, or cubic kilometer. Alright, now I prepared activities for you to answer. Now to check how far you understood the lesson discussed today. Now for your first activity, here's the direction. Get a box like those in the table below. Estimate how many marbles will fill each box. Then find the actual number that will fill each box. Now class, if you don't have any marbles at home, you may use any materials but of the same material and size. Write your answers on your learning activity sheets or worksheets. Is that clear? Now as you can see, the activity is divided into 3 columns. The first column are the boxes like whitening soap, toothpaste box, powdered milk box, and a shoe box. Now, if any of the boxes are not available, you can replace it. Depends on the availability of boxes in your home. The second column is estimated number. And the third column is actual number.
And again, if marbles are not available in your home, you can use any material but of the same size and material. Okay, I know kids that you can do this activity alone, but if not, you can ask the help of your parents or guardians or whoever helps you in answering your module. Okay, so that is for the 9th standard. Now this time, let's find the volume using a standard unit. Now turn your module on page 13 and let's answer what's more, activity 1. Here's the direction. Find the volume. 1 cube is 1 cubic unit. Write your answers on your worksheets or less. And for those who are watching live via Facebook, you can type in your answers in the comment box. Okay, let's have number 1. For number 1, how many cubes are there in the solid figure? You can easily count the cubes since all the cubes are visible, right? And again, for those who are watching live via Facebook or in the YouTube channel, you can type in your answers in the comment box. And for those who are listening in the radio and watching on the RTV Tarlac channel 26 and Unconverged Cable TV channel 100, write your answers in your worksheets or last. Now, I will give you 5 seconds to answer. Okay? Alright, did you answer 6 cubic units? If you answered 6 cubic units, class, you are correct. Alright, moving on to number 2. The solid figure has the length of 3 cubes. The width has 2 cubes. And the height has 2 cubes. Or it has 2 layers and each layer has 6 cubes. So what is the volume of the solid figure? Again, 5 seconds to answer. Did you answer 12 cubic units? Awesome, great for learners. You are correct. Next, number 3. The length has 4 units and the width has 3 units. And the height has 2 units. Or it has 2 layers and each layer has 12 cubes. So what is the volume? 5 seconds to answer. Go. If your answer is 24 cubic units, then you are correct. Let's move on to our last solid figure. The figure has a length of 5 units. The width has 3 units. And the height has 2 units. Or by counting, the figure has 2 layers and each layer has 15 cubes. Again, it has 2 layers and each layer has 15 cubes. What is the volume of the solid figure? Another 5 seconds for you to answer. The correct answer is 30 cubic units. Very good, learners. Did you get 4 out of 4? Congratulations for a job well done, and thank you for your active participation. Now, I am pretty sure, class, that you are now ready to answer independently the rest of the activities in your worksheets and modules. Good luck! I guess that concludes our fun, exciting, and fruitful learning experience in visualizing volume of solid figures using non-standard units and standard units. Now, if you have any questions and clarifications about the lesson discussed today, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheets. Well, that's all for now, my dear grateful learners. You will have more of this on the next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, this is Teacher Analisa Servando Lopez, your mathematics teacher anchor for today. Keep safe, everyone, and God bless.
Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, for poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise. Pexman, ligtas para sa lahat. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef.
Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Araw sa inyo mga bata, lalong-lalo na sa mga ginigiliw naming mag-aaral sa ika-4 na baitang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa dayang naririnig sa TC 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din po tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako'y nagagalak na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako, si Binibining Casey and Sabat mula sa distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino na makakasama ninyo sa araw na ito. Sasamahan at gagabayan kayo sa kasanayang pampagkatuto na nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at ang pangsulat. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Ngayon mga dada, bago natin umpisahan ang ating leksyon sa araw na ito, atin munang balikan ang nakaraan nating leksyon. Natatandaan ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala ninyo pa ang ating nakaraan na aralin. Bilang panuto, inyong gawain, susubukan ang inyong husay sa pagkilala ng mga uri at kahulugan ng mga talata. Ito ay tatawagin natin sagot mo, itambal mo. Tambalin ang mga tamang kahulugan sa anay na A at anay na B. Para sa unang bilang, ito ang panghuling bahagi na nabibigay ng linaw sa talatang binasa. Ano ang tamang sagot sa unang bilang? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang E. Talatang pabuod o lipon. Para sa ikalawang bilang, sa bahaging ito, nagsisimulang malaman o nagkakaroon ng punto na may kinalaman sa paksa at kung saan ito patungo. Ano ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Magaling! Ang tamang sagot sa ikalawang bilang ay letrang A, panimulang talata.
Para naman sa ikatlong bilang, ito ay ikinakabit ng mga puntong pagtutulak sa pangunahing diwa para mas higit na maunawaan ng mambabasa. Ano ang tamang sagot sa ikatlong bilang? Mahusay! Ang tamang sagot sa ikatlong bilang ay letrang C, talatang paglilipat diwa. Para sa ikaapat na bilang, ito ay tumutukoy sa mga isinasama, kinuha o mga nasabing ideya sa mga nauna. Ano kaya ang tamang sagot sa ikaapat na bilang? Tama! Ang tamang sagot sa ikaapat na bilang ay letrang B, talatang ganap. Para sa panghuling bilang, binubuo ng isang pangungusap na nagsasaad ng isang bahagi ng isang buong kuro-kuro, palagay o paksang diwa. Ano kaya ang tamang sagot para sa panghuling bilang? Tama! Ang tamang sagot para sa panghuling bilang ay letrang D, talata. Ilang puntos ang inyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati ko kayo sa galing ng inyong pinakita. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan sa araw na ito sa pamamagitan ng isang larawan. Huwag kayong mag-alala dahil nandito ang inyong teacher broadcaster na gagabay sa inyo sa ating talakayan. Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, atin nang simulan. Ano ang nakikitang larawan? Mahusay! Ito ay isang kakanin. Alin sa mga kakanin ang natikman mo na? Ang sabi ni Erman ay ube. Wow! Napakasarap naman nun! Ang sabi naman ni Miguel, biko. Wow! So, nakakain ka na ba ng kalamay? Natikman mo na ba ito? May ideya ka na ba kung paano ginagawa ang kalamay? Kung ikaw ay may karanasan na sa pagkain ng kalamay, masasabi mo ang lasa, kulay, at hugis nito. Ngunit, kung hindi pa, inihikayat kitang tuklasin ito. Halina't basahin ang mga talata tungkol sa pinagmamalaking kalamay. Malay mo, maaari mong maging paborito ito dahil sa kanyang kakaibang lasa. Handa ka na ba? Mabuti kung ganoon. Habang binabasa ko ang talata, unawain ito at magtala ng mga mahahalagang impormasyon na makakatulong sa mga katanungan pagkatapos kong basahin ito. Handa na ba mga bata? Umpisahan na natin. Kalamay. Ito ay gawa sa pamamagitan ng pagkatas ng gata mula sa kinuyod na niyog, giniling na malagkit na bigas na kung tawagin ay galapong at asukal na pula. Matagalang paghahalo ang kinakailangang gugulin sa pagluluto nito sa mahinang apoy, hanggang sa magpantay-pantay ang pagkunat. Ano nga ba ang kalamay? Sa pangkalahatang kasagutan, ito ay isang kakanin na maaaring gawa sa pinakunat na harina, kalabasa, galapong o malagkit, asukal at gata ng niyog. Kaya
Nagiging espesyal ang kakaning kalamay ay dahil sa pagtsatsaga at pagsisikap na siyang pinakamahalagang puhunan at sangkap sa paggawa nito. Isang mahabang pisi ng pasensya ng pakikipagbuno ng paghalo sa mainang apoy upang makamit ang kunat na ninanais. Kunat ang siyang basihan sa pag-aantas sa kalamay. Mga bata, masasabi nating magandang kalidad na lasang Pinoy ang kalamay kung naging makunat ang kinalalabasan ng pagluluto nito. Sa pamamagitan ng talakayan na yan, itala ang hinihingi impormasyon upang mahibahagi mo ang iyong nalalaman tungkol sa kakaning ito. Gawin ito sa sagutang papel. Handa na ba kayo? Anong kulay ang nakita nyo ng kakanin? Ayan, nakikita ko sa Facebook comment box ang sagot ni Miguel. Mahusay! Si Miguel ay nakakita na ng kulay ng kakanin na tsokolate. Ang iba naman, kulay ube. Mahusay! Anong hugis naman ang nakita nyo ng kakanin? Anong hugis ang nakita nyo ng kakanin? Ayun, may sumagot na parisakat at bilog. Napakagaling mga bata. Ano naman kaya ang lasa ng kakanin? Tama! Ang lasa ng kakanin ay matamis. Ano namang pangunahing sangkap ng kakanin? Magaling mga bata! Ang pangunahing sangkap ng kakanin ay malagkit na bigas, gata ng niyog, at asukal. Pwede ba kayong magbigay ng ibang pangalan ng kakanin sa ibang wika? Ayan, may sumasagot na. Eman, yes, si Eman ay sumagot na kalamay sa Tagalog. Magaling, Eman. Ito, may sumagot na, Kapampangan siguro ito, kalame. Thank you sa pagsagot, Karen. Napakahusay. At sa Ilocano ay kankanan. Okay. Nagustuhan at naunawaan ba ang talata, mga bata? Magaling! Ngayon ay handa ka nang sagutin ang mga gabay na tanong. So, sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ulit ang Facebook comment box para sa inyong mga kasagutan. At ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Handa na ba mga bata? Kung handa na kayo, atin ang umpisahan ang mga tanong. Tungkol saan ang binasang teksto? Mahusay! Ito'y tungkol sa kalamay. Piliin at isulat ang paksang diwa sa teksto. Pwede ninyong isulat ang inyong mga sagot sa Facebook comment box para masabi ko ang inyong mga kasagutan. Ayan! Napakagaling! So, kalamay ay isang kakanin na maaaring gawa sa pinakunat na harina. Paano sinimulan ang pangungusap sa teksto? Paano nga ba sinimulan ang pangungusap sa teksto? Mahusay! Sinimulan ito sa malaking titik. Ngayon mga bata, magbigay ng inyong sariling pamagat sa binasang teksto. Bakit sa palagay nyo ay ito ang angkop na pamagat? Bigyang katwiran ang binigay na pamagat. Ayan, may sumagot mga sangkap sa paggawa ng kalamay. Meron namang sumagot
Ang kalamay, napakahusay mga bata. Nagkaroon ka na ba ng ideya kung ano ang ating tatalakayin sa araw na ito? Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Mga bata, uulitin ko, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa nabibigyan ng angkop na pamagat ang talatang binasa. Upang lubos na maunawaan kung paano mabibigyan ng wastong pamagat ang isang talata, ating sundan ang diagram. Laging tatandaan, upang mabigyan ng wastong pamagat ang isang talata, una, alamin kung tungkol saan ang paksang talata. Pangalawa, kunin ang mga mahalagang ideya o detalye na nakapaloob sa talata. At ang pangatlo, hanapin ang paksang pangungusap na pinagtutuunan ng mga detalye sa talata. At ang pang-apat o ang panghuli, gumamit ng malaking titik sa mahahalagang salita. Pagbigay ng wastong pamagat, lagi nating tatandaan ang apat na iyon. So, upang lalo nating maunawaan, ating sagutin ang panghisang pagsasanay. Unawain at pag-aralan ang mga sumusunod. Ito ang ating panuto. Tignan at suriin ang bawat talata sa ibaba at bumuo ng akmang pamagat tungkol dito. Handa na ba kayo mga bata sa ating pang-isahang pagsasanay? Magaling mga bata! Kung gayon, kung kayo ay handa na, atin nang umpisahan ang ating pagsasanay. Para sa unang bilang, tayo ay makinig ng maayos mga bata para maibigay natin ang akmang pamagat. Ang aming mag-anak ay laging masaya. Nanay, tatay, ate at kuya ang bumubuo sa aming pamilya. Mahal kami ng aming mga magulang sa paggawa ng gawaing bahay, kami nagtutulungan. Kung nagkakaroon ng mga suliranin ay sama-samang nilulutasan. Ano kaya ang akmang pamagat sa unang talata? Magaling! Ang akmang pamagat ay ang masayang mag-anak. Napakahusay mga bata. Para naman sa ikalawang talata, siya si Noel. Gustong-gusto niyang maglaro sa labas, kaya matyaga niyang tinatapos ang mga gawain sa kanyang aralin. Masipag na mag-aral ang tawag sa kanya ng mga kaibigan. Ano naman ang akmang pamagat sa pangalawang talata? Mahusay mga bata! Ang akmang pamagat sa talatang ito ay si Noel, ang batang masipag mag-aral. Katulad ba ninyo si Noel na masipag mag-aral? Mabuti naman kung ganoon. Para naman sa ating panghuling bilang, masarap kalaro ang mga alaga kong aso. Nagbibigay sigla at aliw kapag ako ay nalulungkot. Inaalagaan ng maayos, pinapakain, pinapainom at higit sa lahat, binibigyan ng atensyon. Ano ang tama o akmang pamagat para sa panghuling talata? Mahusay mga bata! Ang tamang akmang pamagat sa huling talata ang alaga kong aso. Ilan ang inyong nakuwang puntos? Magaling! Binabati ko kayo mga bata.
Kaya naman, huwag natin sayangin ang pagkakataong mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan pa ng isa pang gawain. Handa ka na ba, mga bata? Mabuti kung ganoon. Simulan na natin ang gawain. Bilang panuto, basahin at bigyan ng angkop na pamagat ang mga talata sa ibaba. Piliin ang letras ng tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Handa na ba kayong makinig, mga bata? Mahusay! Makinig ng mabuti upang maibigay ang tama o akmang pamagat sa talatang binasa. Atin nang umpisahan ang unang bilang. Makakagawa ka ng keso mula sa gatas ng kalabaw, baka o kambing. Asinan ang gatas, pakuluin ng 30 minuto habang hinahalo. Pagkatapos ay patuluin at patuyuin ng may 10 oras. Pagkakaroon ito ng mga buong-buong bahagi na siyang babalutin sa murang dahon ng saging. Ngayon ay may kesong puti ng napakadaling gawin. Sa letrang A, kesong puti. Sa letrang B, mga paraan sa paggawa ng kesong puti. Sa letrang C, mga sangkap sa paggawa ng kesong puti. Letrang D, ang kesong puti ay mula sa gatas ng kalabaw, baka o kambing. Ano ang angkop na pamagat sa unang bilang? Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang B, mga paraan sa paggawa ng kesong puti. Nakuha ba, mga bata? Mahusay! Para sa ikalawang bilang, nakawiwili ang paglipad ng saranggola. Sa tuwing malayang oras at bakasyon ay palagi kong ginagamit ang saranggolang ginawa ng aking kuya, kasama ng aking mga kaibigan. Masaya kaming nagpapalipad sa malawak na kabukiran. Pagkatapos kong gamitin ay itatago ko ng buong ingat upang ito ay magamit kong muli. Ang A, ang aking saranggola. B, nais kong gawing malayang oras. C, nakawiwiling magpalipad ng saranggola. D, matibay ang saranggolang gawa ni kuya. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang C, nakawiwiling magpalipad ng saranggola. Ilan ang inyong nakuwang puntos? Magaling! Pinabati ko kayo, mga bata, bilang paglalahat upang lubos na maunawaan kung paano mabibigyan ng wastong pamagat ang isang talata. Ating tandaan ang mga sumusunod. Una, alamin kung tungkol saan ang paksang talata. Pangalawa, kunin ang mga mahahalagang ideya o detalye na nakapaloob sa talata. At ang pangatlo, hanapin ang paksang pangungusap na pinagtutuunan ng mga detalye sa talata. At ang panghuli, gumamit ng malalaking titik sa mahalagang salita. Masaya ako ngayon, mga bata, dahil nakasama ko kayo muli. O mga bata, tapos na ang ating aralin ngayon. Binabati ko kayong lahat, labis akong nasiyahan. Muli, ako si Binibining Casey and Sabat, sumasabing papawid mula sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac, ang inyong broadcaster sa Pilipino, na nagsasabing basta batang Pilipino, siguradong listo at matalino. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata, at hanggang sa muli!
Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Divisions of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at maging sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 8:28 AM DCTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming taga-subaybay? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursuging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Sa oras na ito, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Mariat G. Punsalan, sumasahim papawid mula rito sa Minane Elementary School, Concepcion, Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Na may paksang pagpapasalamat sa Diyos, ipahayag mo sa iba't ibang paraang nalalaman mo. Bago tayo mag-umpisa mga anak, tayo muna ay magpasalamat sa Diyos sa pamamagitan ng isang panalangin. Tayo magsiyuko at damhin ang presensya ng Panginoon. Dakilang Ama, pinupuri po namin kayo at pinapasalamatan sa magandang araw na ito. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. Salamat po sa inyong mga biyaya at pagpapala sa aming lahat, sa aming bansa, paaralan, punong guro, kamag-aral at pamilya. Dalangin po namin na maghari kayo sa aming buhay at mangyari ang inyong kalooban. Ingatan niyo po kami at gawing laging mapagmahal, malusog, mabait, masunurin at matalino. Salamat po Ama, ito po ay dalangin namin sa pangalan ng inyong anak, aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen. Ngayon mga bata, bago tayo magsimula, kayo ay may kaunang pagsubok. Madali lang ito mga anak. Narito ang panuto. Ayusin ang mga titik o letra upang mabuo ang tamang salita. Isipin mga anak na ang mabubuo ay tumutukoy sa mga biyayang pinagkakaloob sa atin ng Diyos. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Paghanda na mga bata, para sa unang bilang, narito ang mga letra. A, M, P, L, Y, A. Ay, ano ang wastong salitang mabubuo? Ang galing ni Eliza May. Ang sagot niya ay pamilya. Sumunod, anong salita ang mabubuo para sa pangalawang bilang? Ang mga titik ay L-I-K-S-A-K-A-N-A. Ang sagot ni St. Elise ay kalikasan, ang husay. Ang pangatlong bilang, ang mga titik G, K, P, I-A-N-A. Natumbok nyo na ba ang salitang mabubuo? Ang sagot ni Chris Lawrence ay pagkain, tumpak mga anak. Sumunod mga letrang O, P, H, A, Y. Alam nga ba ang bubuong salita? Ang natin ay hayop. Mainam na sagot. At ang panghuling bilang, mga titik A, K, U, R, U, N, G, N, A, N. Isip nyo na ba ang mabubuong salita? Ang galing naman ni James Rai. Mahusay. Ito ay karunungan. Tunay kayong pinagpala mga anak dahil ang huhusay ninyong lahat. Bago tayo magsimula sa isang bagong aralin, ay nais ko munang magbalik-aral sa ating nakalipas na leksyon. Naaalaman niyo pa ba mga anak? Ang ating aralin noong nakaraang linggo? Mahusay mga bata, ito ay ang pagpapakita ng tunay na pagmamahal sa
kapwa, tulad ng pagsasaalang-alang sa kapakanan ng kapwa at sa pinabibilangang pamayanan, pakikiisa sa pagdarasal, sa kabutihan ng lahat, at pagtulong sa kapwa. Mga bata, nais ko munang bigyan ko kayo ng mga maikling katanungan tungkol sa ating nakaraang paksa. Paghusayan ng pagsagot. Handa na ba kayo sa ating balik-aral? Halika, umpisahan na natin. Panuto, bilang isang kabataan, paano mo maipapakita ang iyong pagtulong sa mga sumusunod na sitwasyon? Para sa unang sitwasyon, paano ka makatutulong sa iyong ina sa mga gawaing bahay? Kung ang sagot ninyo ay nakatutulong sa mga gawaing bahay, ayon sa inyong kakayahan tulad ng paghuhugas ng pinggan, pagdidilig ng mga halaman, at paglilinis ng bahay. Magaling, masipag na bata. Pangalawang sitwasyon, paano mo tutulungan ang iyong kamag-aral na hirap sa kanyang pag-aaral? Kung ang sagot ninyo ay tutulungan siya sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang maturuan siya sa mga asignaturang kinahihirapan niya. Magaling mga bata. Ay, naku. Pangatlong sitwasyon, paano mo tutulungan ang kaibigan na nawawalan ng pag-asa sa buhay? Kung ang sagot ninyo ay pagsasabihan siya na magkakaroon ng matatag na pananampalataya sa Diyos at ng lahat ng kanyang pinagdadaanan ay magkaroon ng kaliwanagan at kasagutan. Wow! Kakaan naman! Napakabait ninyo mga anak! Sumunod na sitwasyon, paano mo tutulungan ang mga kapwa mo na nasalanta ng kalamidad? Patingin nga ng inyong sagot. Napakabait na bata. Dahil tutulungan ninyo sila sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, damit, at kung maaari ay masisilungan. Mahusay! Napakainam ng inyong mga kasagutan. Atin ngayong tatalakayin ang tungkol sa pasasalamat sa Diyos. Sa araling ito, iyong aalamin ang iba't ibang pamamaraan kung paano magpasalamat sa mga biyayang kaloob ng Diyos at kung paano mapapalago ang iyong espiritualidad. Bago tayo dumako sa ating paksa, ngayong araw, mayroon tayong pangalawang pagsubok sa inyo mga anak. Pag-aralan ang mga sumusunod na larawang magbibigay daan sa iyo upang higit mong maunawaan at magkaroon ng bukas na isipan. Ano ang nagawa ng mga nasa larawan? Sa iyong palagay, bakit kaya nila ito ginagawa? Paghusayan ang pagsagot. Para sa unang larawan, sila ay darasal ng taimtim, mahusay. Para naman sa pangalawang larawan, tama, pagdalo sa puok, sambahan. Sumunod larawan, bait naman. Siya ay nagbibigay o nagbabahagi ng pagkain sa kapwa. Nagbibigay ba kayo sa inyong kapwa? Mabait na bata. Pang-apat na larawan, mainam, pagpupuri sa Panginoon sa pamamagitan ng pag-awit. At ang panghuli, sila ay nagpapahayag ng kanilang matinding pananampalataya. Kudos sa inyong lahat mga anak. Nagagalak ako at natapos ninyo ang gawain ito. Ngayon ay sasamahan ko kayo sa pagtuklas ng iba't ibang paraan upang maipakita ang pagiging mapagpasalamat sa ating Diyos. Natitiyak kayo ng handa na mga anak sa ating panibagong talin sa araw na ito. Maging alerto
at listo sa anumang impormasyon na magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pamamagitan sa pagiging mabuting tao. Handa na ba kayo sa ating ikalawang aralin para sa ika-4 na markahan? Tara na! Patingin nga ng inyong masayang mukha sa comment section. Wow! Nakakatuwa naman mga bata! Sa puntong ito, nais kong ihanda ang inyong mga sarili at makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga. Kung nais ninyong sumagot o mayroong kayong mga katanungan, maaari ninyo itong i-comment sa chat box na makikita sa inyong screen. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang pag-aaral ngayong umaga. Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo habang nakikinig. Ihanda na rin ang inyong module sa edukasyon sa pagpapakatao, sagutang papel at panulat. Mga bata, ito ang ating magiging paksa sa oras na ito, ang mga iba't ibang paraan ng pagpapasalamat sa Diyos. Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Halina at matuto. Una, ang pagsisimba. Ito ay paglalaan ng oras sa Panginoon at nagpapakita ng paggalang at pag-ibig sa Kanya. Ito rin ay ang pagbigay ng pagkilala sa kahalagahan, kapakinabangan, katuturan, kabuluhan, at pagiging kagalang-galang o karapat-dapat ng isang tao. Pangalawa, ang pananalig o pagdarsa. Ito ay hindi lamang mga salitang sinasambit natin sa Kanya, kundi mga salita, kataga, pangungusap o kahilingang sinasambit ng taimtim upang humingi ng tulong mula sa Diyos. Ito ay pag-uusap sa pagitan ng Diyos at ng Kanyang mga anak. Pangatlo, ang paggawa natin ng kabutihan sa kapwa. Mahalaga ang kabutihan sa kapwa sapagkat unang-una ang anumang ginagawa natin ating kapwa ay para natin ginawa sa Diyos. Ito ay aakbay sa magandang ugnayan sa isa't isa. Pang-apat, ang pagtulong sa ating kapwa. Ito ay mahalaga mga anak sapagkat sa pamamagitan nito ay magagawa natin ang utos sa atin ng Diyos na mahalin ang ating kapwa, gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Ito ay dapat natin ginagawa sa tuwina upang magkaroon ng kasiyahan, hindi lamang ang taong ating tinutulungan, kung hindi pati na rin tayo siyang tumutulong. Panglima, ang paggalang o pagrespeto sa kapwa. Ating maipapakita ang paggalang, pagpapahalaga sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagbigay ng respeto sa kanilang pagkatao. Ito ay ang simpleng pagtanggap sa Kanya, anuman ang Kanyang estado sa buhay, kasarian o relihiyon. Mahalagang tandaan ng mga ito, mga anak. Ang pagiging mapagpasalamat sa Diyos ay mabuting katangiang kailangang taglayin ng bawat isa. Maging mapagpasalamat sa lahat ng pagkakataon, hindi lamang sa tuwing may magagandang pangyayari, kundi maging sa mga pagkakataong pinahihintulutan niyang dumanas tayo ng pagsubok. Ipakita ninyo mga anak ang pagiging mapagpasalamat sa Diyos sa paraan na iyong magagawa. Naintindihan ba mga bata? Magaling! Narito ang isang kwento. Ating basahin at unawain ang nilalaman nito dahil pagkatapos may mga sasagutin kayong mga katanungan. Kaya maging atentibo sa pakikinig. Ating tuklasin paano maipapakita ang pagmamahal sa Diyos
sa salita at gawa ng isang tao. Isang paraan ito ng pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos at pagiging makatarungan ang kinikilingan sa mga taong gumagawa para sa iyo. Ito ay may pamagat na pagmamahal at pagkalima. Umpisahan na natin. Mag-aaral Diyos sa Silya ni Ginang Gomez. Sinisikap nila araw-araw na makagawa ng mabubuting bagay sa ibang tao at maging makatarungan at walang kinikilingan. Maging mabuting kayo palagi, madalas na sinasabi ng mag-asawa sa kanilang mga anak. Bago pumasok sa paaralan, niyayakap at hinahalikan sila ng kanilang mga anak na sina Lily at Bessie. Pumasok na kayo sa paaralan ngayon mga anak. Huwag gumawa ng kahit anong magdudulot na kahihiyan at panghihinayang, sabi ni Ginang Gomez sa kanyang mga anak. Halika na, baka mahulit tayo at mapagsaraduhan ng gate, sabi ni Lily sa nakababatang kapatid. Istrikto ang gwardya. Binilisan ng magkapatid ang paglakad upang makaabot sa flag ceremony. Pagkarinig sa tunog ng bell, tahimik na silang pumila kasamang kanilang mga kamag-aral. Samantala sa bahay, kinakausap ni Ginang Gomez ang kanilang kasambahay na si Rita. Ang narinig ko, uuwi ka na ng probinsya? Bakit? Ayaw mo na ba rito? Tanong ni Ginang Gomez kay Rita. Siyempre po, gusto ko rito ma'am. Napakabuti ninyo sa akin. Napakabait ng inyong mga anak. Ngunit gusto ko po sanang bumalik sa paaralan at mag-aral ng kursong vokasyonal. Sagot ni Rita. Bakit hindi mo sinabi? Maiaayos natin ang schedule mo rito sa iyong trabaho sa bahay para makapag-aral ka pa rin, sabi ni Ginang Gomez. Ma'am, sobra na po iyon, sabi ni Rita. Isang paraan iyon para matumbasan ang pag-aalaga mo sa buo naming pamilya, sabi ni Ginang Gomez. Lumiwanag ang mukha ni Rita. Ma'am, SSS card po ito. Ibig ninyong sabihin ay para sa akin ito? Tanong niya. Oo, sa iyo iyan. Mula ngayon, babayaran namin ang contribution mo sa SSS. Gusto mo, pag-aaralin ka rin namin. Anong masasabi mo? Sabi ni Ginang Gomez. Maraming salamat po, ma'am. Hindi sasapat ang pasasalamat ko. Naging napakabuti ng pamilya ninyo sa akin. Gagawin ko po ang lahat upang maging karapat-dapat sa inyo. Maraming salamat po, Diyos ko, dahil binigyan ninyo po ako ng mababait na amo, sabi ni Rita. Mga bata, dito nagtatapos ang ating kwento. Naunawaan niyo ba mga anak? Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating kwento sa pamamagitan ng ihanda ang sagutang papel at panulat sa mga nanonood sa Facebook Live. Maaari ninyong itype ang inyong sagot sa comment box. Handa na ba kayo sa mga katanungan? Simulan na natin. Ito ang dahil sa kwentong inyong binasa. Unang tanong, sino-sino ang mga pangunahing tauhan sa kwento? Kung ang sagot ninyo ay sinagilang Gomez, Rita, kayo't mahusay. Pangalawang tanong, hindi na yung mga yaya ang tatanggapan ng Gomez na dapat nilang ipagpasalamat. Kung ang sagot ninyo ay katulad ni Jovelis na binayayaan ng kasaganaan sa buhay na nagamit sa pagtulong sa kapwa. Wow! Magaling! Sumunod na tanong, paano ipinakita sa kwento
Pamilya Gomez? Ang sagot ni Julian ay ipinakita sa pamamagitan ng pagbahagi ng kanilang mga biyaya na pag-aralin ang kanilang kasambahay na si Rita. Tumpak mga anak. Pang-apat na tanong, paano nagpasalamat si Rita sa biyayang kanyang natanggap? Patingin nga ng inyong mga sagot. Wow, ang sagot ni Princess Marie ay, nangako si Rita na gagawin ang lahat sa ang mga amo. Magbati at hanga sa inyong mga anak. At panghuling tanong, tama ba ang ginawa ni Inang Gomez para kay Rita? Bakit? Ang kasagutan ni Alvillas ay, opo, dahil ang pagtulong po sa kapwa ay isang gawain na nagpapakita ng pagmamahal natin sa Diyos. Ganon din ba ang inyong kasagutan? Mainam! Tama ba lahat ang inyong mga sagot? Paghusayan ng mga gawain upang makakuha ng mataas na puntos. Napakahusay mga bata! Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Alam kong marami kayong natutuhan sa kaisipang ito. Dagdagan natin upang mapagtibay ang inyong kaalaman. Dahil bago tayo magtapos sa ating aralin, nais ko munang bigyan ko kayo ng pangwakas na pagsusulit tungkol sa ating paksa ngayong umaga. Narito ang ating panuto. Iguhit ang masayang mukha, sapat lang kung ang isinasaad sa pangungusap ay nagpapakita ng paraan ng pasasalamat sa Diyos at malungkot na mukha naman kung hindi. Nakakasunod ba mga anak? Para sa unang bilang, ang pamumuhay na ayon sa kagustuhan ng mga tao ay isang paraan ng pagpapasalamat. Kung ang sagot ninyo ay kamukha kay Sabrina ay masayang mukha, tama kayo mga anak. Pangalawang bilang, sa pagdarasal ay tuwirang nakapagpapahayag ng pasasalamat sa Diyos. Wow, ang dami! Halos lahat ng sagot ninyo ay masayang mukha. Magaling! Pangatlong bilang, ang paggawa ng kabutihan sa kapwa nang walang hinihinging kapalit ay isa ring paraan ng pagpapasalamat sa Diyos. Patingin nga ng inyong mga sagot. Napakahusay. Ang sagot ay masayang mukha. Pang-apat na bilang, ang isang taong masaya sa anumang bagay na mayroon siya ay totoong mapagpasalamat. Kung ang sagot ninyo ay masayang mukha, huwasto mga bata. At ang panghuling bilang, ang mga bagay na iyong natatanggap mula sa Diyos ay dapat na ipagdamot sa kapwa. Masaya ba o malungkot na mukha? Tama, dahil malungkot na mukha ang wastong sagot. Dahil hindi dapat ipagdamot ito. Bagkus, ibahagi natin sa ating kapwa. Binabati ko kayong lahat dahil sa ipinakita ninyong galing sa ating talakayan ngayong umaga. Nais kong bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng marutong na palakpak. Dahil sa ipinakita ninyong partisipasyon sa oras na ito. At sa mga magulang na patuloy na sumusubaybay sa kanilang mga anak, pagbati at paghanga po sa inyong lahat. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong puso at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro,
huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Maria G. Punsalan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. 1 FM. 1 FM. 1 lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. 1 FM. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills learned and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, science kids! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live here at Capas Tarlac. This is Sir Enzo T. Aguinaldo, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you, science kids? I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time for you
to prepare the following. Make sure that you have your pen, paper, and your module in Science 5, Quarter 4, Module 2, which has the title Soil Erosion, the process that shapes Earth's surface. Again, the title is Soil Erosion, the process that shapes Earth's surface. Then, open it on page 4, Lesson 1, Factors that affect soil erosion. Again, open it on page 4, Lesson 1, Factors that affect soil erosion. Are you ready to gain new learnings? That's awesome! Before we proceed, do you still remember our lesson last Wednesday? Amazing! In the last meeting, you learned about how rocks turn into soil. For me to strengthen your learnings, let us have our first activity entitled ABCD Choose It. Choose and write the correct letter of the correct answer on your paper. Again, choose and write the correct letter of the correct answer on your paper. I will repeat the question and options of every item once. And you have 5 seconds to answer every item. And for those watching via FB Live, hello kids! You may type your answer in the chat box. Again, for those who are watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? All right! Number 1. Which of the following is the breaking down of rocks into fragments? A. Erosion. B. Flooding. C. Runoff. D. Weathering. Again, which of the following is the breaking down of rocks into fragments? A. Erosion. B. Flooding. C. Runoff. And letter D. Weathering. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5. The time is up. The correct answer is the letter D. Weathering. For those who got the correct answer, good job! Number 2. Which of the following refers to the process by which rocks disintegrate into small particles due to changes in temperature, human activities, and the actions of plants, animals, and frost? A. Chemical. B. Mechanical. C. Both chemical and mechanical. D. None of these. Again, which of the following refers to the process by which rocks disintegrate into small particles due to changes in temperature, human activities, and the actions of plants, animals, and frost? A. Chemical. B. Mechanical. C. Both chemical and mechanical. And letter D. None of this. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5. Time has passed. The correct answer is letter B. Mechanical.
If your answer is letter B, very good, kids. Number 3. Which of the following involves a change in the composition of rock? A. Chemical. B. Mechanical. C. Both chemical and mechanical. And letter D. None of these. Again, which of the following involves a change in the composition of the rock? A. Chemical. B. Mechanical. C. Both chemical and mechanical. And letter D. None of these. Your time begins now. 1, 2, 3, 4, 5. The time is up. The correct answer is the letter A. Chemical. If your answer is the letter A, you are amazing. Number 4. What do you call the process by which humans extract stones from the mountains for construction purposes? Number 4. What do you call the process by which humans extract stones from the mountains for construction purposes? A. Digging. B. Flattering. C. Weathering. D. Quarrying. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5. The time is up. The correct answer is the letter D. Quarrying. For those who got the correct answer, good job! Number 5. What will happen to a rock when it is exposed to higher temperatures? A. Contracts. B. Evaporates. C. Expands. And letter D. Sinks. Again, what will happen to a rock when it is exposed to higher temperatures? A. Contracts. B. Evaporates. C. Expands. And letter D. Sinks. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5. Time has passed. The correct answer is the letter C. Expands. If your answer is letter C, very good, kids. I hope that you got a high or perfect score. Science kids, I assure you that today's episode will be exciting. What can you see on our screen? The picture on our screen shows the Kapurpurawan Rock Formation in Burgos, Ilocos Norte. Our country is a well-known tourist spot because of its beautiful landforms such as mountains, plateaus, valleys, plains, rock formations, and many more. These landforms are amazing to look at. Have you wondered how these landforms were formed and how long it took them to form? Our topic for today is all about factors that affect soil erosion. Mountains, plateaus, valleys, plains, and rock formations are examples of Earth's various landforms. You know what, kids? Some of these landforms were formed because of soil erosion. Soil erosion is the transfer of rock fragments
and soil from one place to another. Again, soil erosion is the transfer of rock fragments and soil from one place to another. My science kids, soil erosion is a naturally occurring phenomenon that affects all landforms. Don't forget, soil erosion is a naturally occurring phenomenon that affects all landforms. What are the factors of soil erosion? First is the water. Water carries rock and soil particles from one location to another as it flows. Again, water carries rock and soil particles from one location to another as it flows. The second is the wind. When the wind blows, it carries light material and soil particles with it, transporting and depositing them somewhere else. I repeat, when the wind blows, it carries light material and soil particles with it, transporting and depositing them somewhere else. Third are animals. Animals also contribute to the transportation of sediments. When burrowing animals dig the ground, some rock and soil particles stick to their bodies. One more time. When burrowing animals dig the ground, some rock and soil particles stick to their bodies. As they move from place to place, they carry such particles too. Once again, do not forget kids, as they move from place to place, they carry such particles too. Fourth are humans. We cannot deny that humans play a significant role in the rate at which soil erosion occurs, such as gardening, quarrying, mining, deforestation, bad farming, and kaingin. Once again, we cannot deny that humans play a significant role in the rate at which soil erosion occurs, such as gardening, quarrying, mining, deforestation, and kaingin. Gardening causes soil erosion when digging the soil for planting. Gardening causes soil erosion when digging the soil for planting. Quarrying is the process of removing rocks from mountains to be used in construction. Again, quarrying is the process of removing rocks from mountains to be used in construction. Third is mining. Mining is the process of removing minerals and metals from soil and rocks. Mining is the process of removing minerals and metals from soil and rocks. The next is deforestation. Deforestation occurs when trees are cut down without being replaced. I repeat, deforestation occurs when trees are cut down without being replaced. Because there are no roots to hold or retain water from heavy rains, the soil becomes loose, making it more vulnerable to erosion. Once again, because there are no roots to hold or retain water from heavy rains, the soil becomes loose, making it more vulnerable to erosion. Kaingin. Kaingin is also known as slash and burn. Again, the other term for kaingin is slash and burn. Kaingin is the practice of cutting down trees and burning them to clear land for cultivation, exposing the land to air and water
and making the soil prone to erosion. Once more, always remember that kaingin is the practice of cutting down trees and burning them to clear land for cultivation, exposing the land to air and water, and making the soil prone to erosion. Is everything clear? That's awesome! Now, my dear science kids, to measure your learnings, let us have a short quiz. I would like you to get a paper, and this is what you are going to do. Answer the question and write your answers on your paper. Again, answer the question and write your answers on your paper. This is the question. Based on our discussion, what are the 4 agents or factors of soil erosion? Again, what are the 4 agents or factors of soil erosion? You will have 5 minutes to answer. Your timer starts now.
let us see if you gain something from our discussion. Let us start checking your work. Kids, practice honesty all the time. The question goes like this. What are the 4 agents or factors of soil erosion? There are different agents of soil erosion. It includes water, wind, animals, and humans. Again, there are different agents of soil erosion. It includes water, wind, animals, and humans. Did you get the correct answers? With that, you deserve a thumbs up. Let us now have a quick recap of our discussion. When rocks are broken down into different pieces, it does not stay in one place. But why? Some rock fragments become part of the soil. Others are transferred from one place to another. The movement of rock fragments and soil from one place to another is called erosion. Materials that are transported due to erosion are called sediments. Erosion of rock fragments greatly contributes to the soil formation, as well as the formation of landforms. And those are the reasons why we have mountains, valleys, plateaus, plains, rock formations, and the like. There are different agents of soil erosion. These are water, wind, animals, and humans. At this point, look at the screen and listen carefully for your assignment. In 4 to 5 sentences, answer the following question and write your answer in your notebook or on paper. Will the humans and animals in the illustration affect soil erosion? Again, will the humans and animals in the illustration affect soil erosion? Do not forget to accomplish your assignment. I hope you learned a lot today. If you have questions, clarifications, or if you want to share something about our lesson, send me a message at 0909 704 6560. This is Project Shine Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Always remember that you are smart and skilled because you are a science kid. This is your Science Grade 5 teacher broadcaster, Sir Enzo. Thank you and God bless. Enjoy the rest of your day. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ipinamahagi kamakailan sa mga magsasaka ng lungsod ng Tarlac ang mga binhi ng palay mula sa DA. Tinatayang nasa 250 na sako ng inbred seeds ang ipinamahagi sa 101 na local farmers ng lungsod at 21 bags ng hybrid seeds para naman sa 15 na local farmers sa Barangay Balibagos 2nd. Ang mga magsasaka na nabigyan ng binhi ay rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Patuloy naman ang suporta ng pamahalaang lungsod ng Tarlac sa pamumuno ni Tarlac City Mayor Christy Angeles para sa mga magsasaka sa pamamagitan ng pagtuklas ng iba't ibang estratehiya at paraan upang mapaunlad ang kanilang mga pananim at kabuhayan.
Makakatanggap ng sapatos mula kay Paniki Mayor Max Rojas at Vice Mayor Ben Rojas ang mga batang atleta ng Adwas Elementary School. Ang mga atletang ito ay nagwagi ng silver medal sa Tarlac Province Football Elementary sa nagdaang Central Luzon Regional Athletic Association Meet 2023. Parating na umano ang mga nasabing sapatos. Pinaalalahanan naman ng mga ito na mag-antay ng abiso sa araw na personal na tatanggapin ng mga atleta ang sapatos mula kay Mayor Max at Vice Mayor Ben. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Multiply 1089 by 9, you will get an answer the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, my dear grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, and also aired on Converge Cable TV Channel 100. And this is simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Agnes F. Valdez, your teacher anchor for Mathematics Grade 5, broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. We are now on Quarter 4, Week 3, and today I will be discussing with you how to find the volume of a given cube and rectangular prism using cubic centimeters and cubic meters. I am sure you are excited for another 25 minutes of exciting and fun-filled learning in mathematics. So I want you to find your most comfortable place so that you can listen and watch properly and attentively. And be ready with your pen and paper, your learner's material, the 21st Century Mathlets 5, and prepare also a glass of water to be hydrated. Shall we begin? Let us now recall your lessons taken up last week with Sir Pedroche and Sir Di Mayo. We will have a short review. Simply write the letter of the correct answer on your paper or place them on the comment section if you are watching live on Facebook. Let's start with item number 1. Number 1, 7 cubic centimeters equals blank cubic millimeters. Is it A, 700 cubic millimeters? B, 7,000 cubic millimeters? You have 5 seconds to find the answer. What's your answer? Is it letter B, 7,000 cubic millimeters? Yes, that is correct. 7 cubic centimeters is equal to 7,000 cubic millimeters. Now let's try item number 2. 5,000 cubic decimeters equals blank cubic meters.
Is it A, 5 cubic meters, or B, 50 cubic meters? I am giving you 5 seconds to answer. The answer is letter A, 5 cubic meters. 5,000 cubic decimeters is equal to 5 cubic meters. Now let's read question number 3. A box is 10 centimeters long, 5 centimeters wide, and 3 centimeters tall. How many cubic meters are there? Is it A, 15 cubic centimeters, B, 150 cubic meters? Time is up. If you answered letter B, that is absolutely right. The volume is equal to 150 cubic centimeters. Well done, grade 5 learners. I know you got them correctly. I give yourself 3 taps on the shoulder. I believe that you are now well prepared for the new lesson, for this was introduced to you already by Sir Pedroche. Let us continue learning more on finding the volume of a given cube and rectangular prism using cubic centimeters and cubic meters. Are you ready? Now let us read all together the word problem presented on your screen. Benji and Betty received a puppy as a reward for their high grades from Uncle Ben. They brought a cubical box measuring 30 centimeters on its one side or edge to carry the puppy home safely. Find the volume of the box. Before we proceed and discuss that, may I ask you, do you have a pet at home? That's great. It may be a dog, a cat, or even a bird. I hope you take good care of them by feeding them right, and of course, by giving their other needs. Remember to show love and care and concern to your pets because they will return that favor in other ways. Let's go back to our word problem. We are looking for the volume of the box measuring 30 centimeters on one edge. Now, how do we solve for its volume? But do you know the meaning of volume? First, let us define volume. Volume is simply V, when writing in math equation, is the number of cubic units needed to fill the space. It is the amount of space that is occupied by a space figure. Volume is composed of the area of the base, which is the length and the width times the height. A cube is an example of a solid figure. Since all the faces of the cubes are squares, then the length, the width, and height are all equal. The sides of the squares are called edges of the cube and is symbolized by S. Let us now apply the formula in finding the volume of a cube. Volume is equal to the length times width times the height. Since we use S to represent the side or edge and they have of equal measure, the formula will be V is equal to S times S times S. By simplifying it, volume of a cube is equal to the measurement of the side, that is S, to the third power. V is equal to S to the third power. Don't forget that the unit of measure is always in cubic units. Let us now find the volume of the box Benji and Betty had brought. Our given is 30 centimeters,
and it is the measurement of the edge. This will be our side. By substituting to the formula V is equal to S times S times S, we'll have V equals 30 centimeters times 30 centimeters times 30 centimeters. V is equal to 900 square meters times 30 centimeters. Then the product will be 27,000 cubic centimeters. You heard it right, kids. The volume of the box Benji and Betty brought is 27,000 cubic centimeters. Can you follow, kids? Excellent. Let's take the second example. Again, you can read with me. A cargo container is 4 meters wide, 10 meters long, and 5 meters tall. What is the volume of the cargo container? This time, the word problem looks for the volume of the cargo container, which is a rectangular prism. We know that in a rectangular prism, the base is always a rectangle. Therefore, to get the area is always the product of the length and the width. To get the volume, we just multiply the area of the base by the height. The volume of a rectangular prism can be obtained by multiplying its 3 dimensions: the length, or the L, the width, the W, and the height represented by H. Let us now solve for the volume of the cargo container. The given are 4 meters wide, 10 meters long, and 5 meters tall. By substituting these values to the formula, V is equal to L times W times H, we now have V is equal to 10 meters by 4 meters by 5 meters. Therefore, the area of the base is equal to 40 square meters times 5 meters. Volume is equal to 200 cubic meters. The volume of the cargo container is 200 square meters. Did you arrive with the same answer? That's superb! We have learned solving for the volume of a cube and a rectangular prism using the correct unit of measure. Let's practice more by answering the following items. Again, use your paper and pen to solve and write your answer. And those who are watching live on Facebook, post your answer on the comment section. Shall we begin? Find the volume of the following. Number 1. Cube with 3 meters side measurement. Again, find the volume of a cube with 3 meters measurement. Time's over. The answer is 27 cubic meters. Our solution is V is equal to S times S times S. V is equal to 3 meters times 3 meters times 3 meters. Therefore, the volume of a cube is 27 cubic meters. I hope we have the same answer. Now get ready with item number 2. Number 2. How many cubic centimeters are there in the figure? The length is 7 centimeters, width is 4 centimeters, and the height is 2 centimeters. I will give you another 10 seconds to figure it out.
Oops, time is up. 10 seconds had passed. What is the volume? Did you answer 56 cubic centimeters? That is absolutely right. How did you solve for it? Yes, we used the volume formula, which is V is equal to L times W times H. Now, let us substitute the values. V is equal to 7 centimeters times 4 centimeters times 2 centimeters. And the product is 56. Then what is the unit now? Yes, it is in cubic centimeters. Our final answer will be 56 cubic centimeters. You are getting along very well. Keep it going, kids. To our Facebook Live viewers, continue posting your answers. I can see lots of correct responses. Moving on to item number 3. Find the volume of a rectangular prism whose dimensions are 3 meters by 3 meters by 4 meters. Another 10 seconds for you guys. Your timer starts now. If your answer is 36 cubic meters, you are correct. The volume is 36 cubic meters. Let's show our solution. By using the formula V is equal to L times W times H, we substitute the given values. V is equal to 4 meters times 3 meters times 3 meters. 4 times 3 is 12 meters times 3 meters again. Volume is now is equal to 36 cubic meters. Can you follow now? I'm glad you did. Let us have a recap now. How do we find the volume of a cube? That is correct. To find the volume of a cube, simply multiply S times S times S or side cube. Or V is equal to S to the third power. How about finding the volume of a rectangular prism? What is the formula? Yes, definitely right. In finding the volume of a rectangular prism, we only need to find the area of the base, that is length times width, then multiply again to its given height. Or simply V is equal to L times W times H. Always remember that the units for volume is always in cubic units. After identifying all the given facts and practicing the needed skills in finding the volume, let us now apply what you have learned by answering the following word problems. Activity time begins. Number 1. Find the volume of a rectangular prism with the length 9 centimeters, width 6 centimeters, and height 7 centimeters. 15 seconds is due for you. You may start now. Time is up. Our answer should be 378 cubic centimeters. Is your answer correct? That's great. Let me show you the solution. Again, the volume of a rectangular prism is the product of its length, width, and height. Substituting the given values to our formula, V is equal to L times W times H, we have V is equal to 9 centimeters times 6 centimeters times 7 centimeters. The product will be 378.
The volume then is 378 cubic centimeters. Can you follow now? Wonderful! Now, be ready to answer item number 2. The word problem goes this way. The box has a volume of 80 cubic centimeters. Find the height of the box if the length is 10 centimeters and the width is 4 centimeters. Now I'm giving you another 15 seconds to solve. Timer starts now. Time is up. Our answer is 2 centimeters. The height is equal to 2 centimeters. How did we arrive at that answer? To solve for the height, we will substitute all the given values to the formula in finding the volume of a rectangular prism. V is equal to L times W times H, where V is equal to 80 cubic centimeters. Length is 10 centimeters and the width is 4 centimeters. 80 cubic centimeters is equal to 10 centimeters times 4 centimeters times H, which is the unknown. 80 cubic centimeters is equal to 40 square centimeters times the H. Now divide both sides by 40 square centimeters. 80 cubic centimeters divided by 40 square centimeters, and we will get 2 centimeters. On the other side, 40 square centimeters divided by 40 centimeters equals 1 times H. We now have 2 centimeters equals H. Therefore, the height is 2 centimeters. Did you get it too? That's great. Just hold on, dear learners, for we are about to decipher the solution for item number 3. Here is the word problem. A stockroom is 10 meters long, 10 meters wide, and 10 meters high. How many cubic meters of space is in the stockroom? 15 seconds will be given to you to answer. "15 seconds has ended. The answer is 1,000 cubic meters. That is right. But how did we arrive at that? Here's how. Based on the given numbers, it is obvious that the space is a cube. The given dimensions are all equal. That is 10 meters. Using the formula V is equal to S times S times S, we now substitute the values. V is equal to 10 meters times 10 meters times 10 meters. And the product is 1,000. The volume or space in the stockroom is 1,000 cubic meters. How many did you get? I hope you got them all correctly. Stay focused, or I will give you 3 more items about finding the volume of a cube and a rectangular prism. This time, just write the answers as fast as you can, for you can solve this orally. To our Facebook Live viewers, continue participating by posting your answers on the comment section. I am sure that your math teacher and your advisors are monitoring you right now. So, better participate actively. Now let's begin. Number 1. Given, side is equal to 4 meters. Volume equals blank. Find the answer. 5 seconds start now.
Time is up. Our answer is 64 cubic meters. Is your answer right? Perfect. Next, number 2. Given, length is 10 centimeters, width is 5 centimeters, height is 6 centimeters. Volume is blank. You have 5 seconds to answer. Time is up. The volume is 300 cubic centimeters. Is your answer the same as mine? Very good. Now, for item number 3. Here it is. Given, volume is equal to 60 cubic meters. Length is 10 meters. Height is 2 meters. Width equals blank. Another 5 seconds will be allotted to you. Timer stopped. What's your answer? That is correct. The width is 3 meters. How many did you get? If you got 3, that's great. If lower than that, don't you worry. We have ample time to practice and master the lesson. I'm sure you can do better next time. Remember, keep on going, keep on learning. We are not done yet. Kindly turn your learner's material on page 316. Locate, evaluate, activity B. That is solving word problems, items number 1 and 2. This will serve as your post-listening activity. Today, you have learned how to find the volume of cube and a rectangular prism in cubic centimeters and cubic meters. To our grade 5 pupils, I admire you for being active learners. Stay enthusiastic! Dear parents and guardians, as always, please continue assisting and guiding our learners in doing their tasks. Your help makes a big difference. Thank you so much for being our partners in educating our children. So there you have it. My warmest congratulations to you, grade 5 learners. You did a great job today. That concludes our lesson this morning in Math 5, and I hope you learned a lot from this session. We will have more math activities on Wednesday. Once again, I am Teacher Agnes F. Valdez, your Mathematics Grade 5 Anchor teacher, always reminding you to stay healthy and stay safe. God bless everyone! Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadyoPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Isang seminar ang inorganisa ng Department of Trade and Industry o DTI Tarlac tungkol sa pagninegosyo para sa mga benepisyaryo ng National Anti-Poverty Commission o NAPC sa Capas Tarlac. Ang seminar ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng Negosyo Center ng Capas sa kasambayanihan volunteers sa ilalim ng National Anti-Poverty Commission. Ang business and skills training ay nakasentro sa bukupay at role making. Ipinakita sa mga beneficiaries kung paano ang proseso ng paggawa nito, pagsisimula ng negosyo, basics ng entrepreneurship, business opportunities, ang pagrerehistro ng negosyo, at ang mga services na ino-offer ng Negosyo Center.
Ayon kay OIC Provincial Director Zaida Garibay, ang aktibidad ay may layunin na turuan ng mga beneficiaries sa importansya ng pagninegosyo at kung paano ito gagawin. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang hapon sa mga masisipag na mag-aaral sa ikalimang baitang at sa mga ginigiliw naming mga magulang. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid ng Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din tayo sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na maghahatid sa inyo ng kaalaman. Ako si Binibining Karen S. Ramos mula sa Distrito ng Silangang Concepcion, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa araw na ito. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kunin na muna ang inyong learner's module, activity sheet, ang inyong papel o kwaderno, at mga pansulat. Handa na ba kayo? Masaya akong marinig na handang-handa na kayo. Tanong ko lang, natatandaan pa ba ninyo ang ating pinag-aralan sa nakalipas na araw? Magaling! Masaya ako at naaalala niyo pa ang ating nakaraang aralin. Tara na't simulan na natin. Halika, magbalik-aral tayo. Bilang panuto sa inyong gawain, basahin ang sumusunod na teksto. Kilalanin ang mga pangulo ng Pilipinas mula 1948. Mga naging pangulo ng Pilipinas mula taong 1948 ni Marites F. Agasa, Pundaket Elementary School. Taong 1948, ika-17 ng Abril nang itinalaga si Elpidio Quirino bilang Pangulo ng Bansang Pilipinas. Sinundan siya ni Pangulong Ramon Magsaysay noong 1953. Bumagsak ang eroplanong kanyang sinasakyan na naging sanhi ng kanyang kamatayan noong ika-17 ng Marso 1957. Agad na naupo ng sumunod na araw si Pangulong Carlos P. Garcia na tupong Bohol. Sa mga taong 1961 hanggang 1965 naman,
Naupo si Pangulong Diosdado Macapagal bilang ika-9 na Pangulo ng Bansa. Mula 1965 hanggang 1986, namuno ng bansa si Pangulong Ferdinand Marcos. Sa pamamagitan ng snap election ng February 7, 1986, sa tulong ng People's Power, tinalo ni Pangulong Corazon Aquino si Pangulong Ferdinand Marcos. Sinundan naman siya ni Pangulong Fidel V. Ramos noong taong 1992. Nagkaroon ng pagkakataon ang artistang si Joseph Erap Estrada na magbukulan noong 1998 hanggang 2001. Sumunod naman si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo hanggang 2010 na sinundan naman ni Pangulong Benigno Aquino III. Naging kasiya-siya ang pagkapangulo ni Rodrigo R. Duterte noong 2016, pambansang halalan. Para sa una, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1953? Magaling! Ang tamang sagot ay si Pangulong Ramon Magsaysay. Sa ating ikalawang katanungan, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1957? Magaling! Ang tamang sagot ay si Pangulong Carlos P. Garcia. Sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 2010? Tama! Si Pangulong Benigno Aquino III. Para sa pang-apat na tanong, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong taong 1948? Magaling! Si Pangulong Elpidio Quirino. At sa panghuling katanungan, sino ang naging Pangulo ng Pilipinas noong 1965? Mahusay! Ang tamang sagot ay si Pangulong Ferdinand Marcos. Napakagaling! Mukhang tandang-tanda pa ninyo ang ating mga napag-aralan sa nakalipas na aralin. Sa madaling salita, sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang tungkol sa paggawa ng isang timeline batay sa nabasang kasaysayan. Sa puntong ito ay sisimulan na natin ang talakayan. Sa araw na ito, pag-aaralan natin ang tungkol sa pagsasalaysay. Handa ka na ba? Ang pagsasalaysay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari. Ito ay maaaring pasalita o pasulat. Ilang mga mahahalagang katangian na dapat taglayin ng isang magandang salaysay ay ang pagkakaroon ng magandang pamagat kung ito ay pasulat. Dapat ding maging maayos, may magandang tono, may diin, at may buhay kung ito ay pasalita. Ano-ano ang mga dapat mong tandaan sa pagsasalaysay muli ng isang teksto? Una, maaari mong maisalaysay muli ang napakinggang teksto sa pamamagitan ng pasilita o pasulat ng mga pangungusap. Ikalawa, talasan mo ang iyong pandinig at ituon ang buong atensyon sa nagsasalita o sa pinakikinggan. At pangatlo, sikaping may balangkas o maibuod ang tekstong napakinggan ayon sa pagkakasunod-sunod ng pangyayari. Mainam din na maalam ka sa kabuoang detalye ng iyong binabasang kwento o teksto. Mahalagang malaman mo ang sagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, at paano. Ang tanong na ano ay nangangailangan ng sagot ukol sa isang bagay, hayop, o kasangkapan. Ang tanong na sino ay ukol sa ngalan ng tao. Ang tanong na saan ay nauukol naman sa ngalan ng lugar. Ang tanong na kailan ay ukol sa panahon, araw, buwan o taon. Ang tanong na bakit ay ukol sa dahilan. At ang tanong na paano naman ay ukol sa paraan.
Sa bahaging ito ay ating susubukin at palalawakin ang inyong galing. Makinig na mabuti sa aking babasahing teksto na pinamagatang Minutong Pagsulyap sa Langit ni Marites F. Agasa ng Pundakit Elementary School. Minutong Pagsulyap sa Langit ni Marites F. Agasa, Pundakit Elementary School. Aling Tasya, pumasok ka. Nakahanda na ang inyong pwesto. Ikaw ang magiging tagapag-alaga at tagapagdilig sa mga halaman dito. Mayroon ka na lamang 5 araw para manatili sa lupa kasama ang inyong pamilya. Nanay, gising! Pinagpapawisan ka po! Umuungol po kayo! Pasigaw na sinasabi ni Lucky, apo ni Aling Tasya. Nakaidlip ako, apo. Malungkot at umiiyak na niyakap ng mahigpit ni Aling Tasya si Lucky. Binuhat niya ang apo para paliguan at bihisan. Sinimulan na niyang maglinis ng buong kabahayan at magluto ng pananghalian. Nabuo ang kanyang unang araw na may saya. Kapansin-pansin ang pagbabago ni Aling Tasya. Tuwang-tuwa si Mang Ime sa inayos nitong mga halaman sa likod bahay sa kanyang ikalawang araw. Palihim niyang iniayos ang mga papeles ng kanilang ari-arian sa isang plastic envelope sa kanilang taguan sa kanyang ikatlong araw. Ipinagbilin niya ang pag-aalaga sa kanyang apo na si Lucky na sa kanyang kapatid habang wala siya sa kanyang ika-4 na araw. At paghahanda ng maghapong pagkain para sa buong pamilya sa kanyang ikahuling araw. Lolo Amen! Lolo! Si nanay! Umiiyak habang sumisigaw si Lucky. Biglang nagising si Aling Tasya sa likas ng sigaw ni Lucky. Apo, bakit? Nakaidlip ng si nanay sa sobrang pagod. Huwag ka nang umiyak, apo. Hindi pa mawawala si nanay. Nakangiting wika ni Aling Tasya, sabay halik at yakap ng mahigpit kay Lucky. Simula ng ating gawain. Para sa panuto, isulat ang detalye o impormasyong hinihingi gamit ang mga sumusunod na tanong batay sa napakinggang teksto. Isulat ang inyong sagot sa ating chat box. Simulan na natin ang ating gawain. Para sa unang katanungan, ano ang tinatnang pangyayari ni Lucky sa bahay ng kanyang lolo at lola? Isulat ang inyong sagot sa ating chat box. At kapag may oras pa, ating balikan upang bigyan po na ito. Sa ikalawang katanungan, bakit sumisigaw si Lucky nang makita niya ang kanyang lola Tasya na tulog sa sofa? Sa ating pangatlong katanungan, sino ang napagbigyang makasulyak ng 1 minuto sa langit? Tama ang sagot ni Casey, si Aling Tasya. Okay, sa ika-4 na katanungan, saan naglakbay ang diwa ni Lola Tasya habang nakaidlip siya ng 1 minuto sa kanilang sofa? At sa panghuling katanungan, ayon sa kanyang nakausap sa langit, ilang araw na lamang daw mamalagi sa lupa si Lola Tasya. Nasagot mo ba ng tama ang lahat ng mga tanong? Kung opo ang iyong sagot, ay nangangahulugan lamang na naisalaysay mo ng tama ang narinig mong kwento. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na pamapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng isa pang gawain. Dito masusukat ang iyong pagkikiling sa pakikinig sa ating susunod na teksto na pinamagatang Urinary Tract Infection ni Marites F. Agasa, Teacher 3 ng Pundakit Elementary School. Handa ka na bang makinig? Mabuti kung ganon. Simulan na natin. Urinary Tract Infection ni Marites F. Agasa, Teacher 3 ng Pundakit Elementary School.
Dinala sa Municipal Health Center si Chloe kagabi dahil sa mataas na lagnat. Tumitirik ang kanyang mga mata at nanginginig siya dahil sa napakataas na temperatura. Agad siyang nilapatan ng pangunahing lunas ng mga health officers. Mabilis ang pagkilos ng bawat isa, kaya naman unti-unting humupa ang panginginig ng katawan at pagtirik ng mga mata niya. Kinuhanan agad siya ng dugo at pinaihi para masuri. Lumabas ang resulta kinabukasan at napag-alamang mayroon siyang urinary tract infection. Ayon sa urologist na si Dr. Juliano Panganiba ng Pinoy MD, ang urinary tract infection o UTI ay ang pagkakaroon ng infection sa urinary system o daluyan ng ihi. Kabilang dito ang bladder o pantog kung saan naiipon ang ihi at urethra kung saan naman ito dumadaan palabas ng katawan. Ngayon nga ay naroon ng mga maliliit na bato na namumuo sa kanyang kidney. Dahil dito, kailangan ni Chloe ng 7 araw na gamutan. Pinayuhan din siya na umiwas sa mga chichirya at soft drinks. Ganoon din ang mga pagkaing matataba. Masusing pagbabantay kay Chloe ang gagawin ng kanyang mga magulang upang matiyak ang kanyang mabilis na paggaling. Nakakasunod ba mga bata? Mabuti kung ganon. Ngayon, handa ka na ba para sa isa pang pagsasanay? Umpisahan na natin. Para sa panuto, pagsunod-sunurin ang mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Una, agad siyang dinala sa Municipal Health Center. Ikalawa, tumirik ang mga mata at nanginig ang buong katawan ni Chloe kagabi dahil sa mataas na temperatura. Pangatlo, mayroon siyang urinary tract infection at mga batong namumuo sa kanyang kidney. Pang-apat, babantayan si Chloe ng kanyang mga magulang para masigurado ang kanyang mabilis na pagaling. At panghuli, ipinagbawal sa kanya ang chichirya at soft drinks. Tapos na ba kayong magsagot? Ang tamang sagot, 2, 1, 3, 5, at 4. Bilang paglalahat, laging tandaan na ang pagsasalisay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari. Ito ay maaaring pasalita o pasulat. Mahalagang malaman mo ang sagot sa mga tanong na ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Bilang pagtataya, ihanda ang iyong sagutang papel. Makinig na mabuti sa babasahing teksto upang maibigay ng wasto ang mga detalyeng hinihingi. Simulan na natin. Lamparang disabog ni Marites F. Agasa, Pundakit Elementary School. Malakas na pagsabog ang narinig mula sa bahay ni na Benny ng hapong iyon. Kasunod nito ay ang malakas na iyak niya. Mga basag na bote at lata at mga nasirang ilang mga gamit ang nagkalat sa buong kusina na naging sanhi ng maraming sugat sa kanyang katawan. Naputol ang kanyang 2 daliri dahil sa pagsabog. Nagulat ang buong compound sa nangyari. Mag-isa lamang si Benny sa kanilang bahay at naisipan niyang sindihan ang isang boteng akala niya ay lampara. Ito pala ay dinamita na ginagamit ng kanyang tatay sa pangingisda. Dahil sa nangyari, mabilis na isinugot si Benny sa pinakamalapit na ospital at agad namang kinuha si Mang Bobot ng mga otoridad para sa investigasyon. Para sa ating susunod na gawain, isa-isahin ang mga mahalagang detalye na angkop sa bawat tanong tungkol sa binasang teksto para maayos na maisalaysay ang binasa gamit ang iyong sariling mga salita.
Unang tanong, ano ang narinig mula sa bahay ni Benny isang hapon? Sa ating ikalawang katanungan, sino ang nadatnan sa loob ng bahay nang mangyari ang pagsabog? Pangatlo, bakit may nangyaring pagsabog sa bahay ni Benny? Pang-apat, saan ginagamit ang boteng sinindihan ni Benny na akala niya ay lampara? At pang-lima, ano ang naging pinsala ng pagsabog sa kanyang katawan? Para sa huling katanungan, paano kaya pananagutan ni Tatay Bobot ang nangyari? Pag natapos mo na ang iyong gawain, maaari mo na itong ipakita sa iyong guro sa Filipino 5 upang mabigyan ng puna ang iyong gawa. Binabati ko kayo mga bata! Labis akong nasiyahan na kayo ay nakasama sa araw na ito. Ngayon ay nais kong ilagay ninyo ang inyong kwaderno sa loob ng inyong envelope. Ilagay ito ng maayos at iwasang matupi o madumihan. Sana ay marami kayong natutunan at sana ay nasiyahan kayo sa ating talakayan at mga gawain. Tandaan ang ating hashtag abakada. Ako bibo kasi dapat. Muli, ako si Karen S. Ramos, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli mga bata, paalam! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade